Hello guys, magandang araw. Itong video na to guys ay panawagan sa ating isang kababayan na nakakulong ngayon sa bansang Kuwait. Si on-call taxi driver Jelamar Fuentes. Yung palayaw niya ay si Dave. Ito ay panawagan niya kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte at sa ating mahal na idol Raffy Tulfo na matulungan siya na makalabas ng kulungan sa bansang Kuwait kasi nakakulong siya mula noong nag-live siya guys bago siya nahuli kasi nalaman niya na hinahanap pala siya ng government police ng Kuwait noong November 27, 2018 siya nag-live hanggang ngayon nakakulong pa siya so kailangan niya ng tulong sa ating mahal na Pangulo at sa ating gobyerno lalong-lalo na kay Sir Raffy Tulfo kaya narito po ang kanyang video live bago siya hinuli at makulong. Sa akin yung taga-imbahada na ang sabi Dave profile sa Facebook mo ang nakita sa kababayan natin na tumakas at saka yung ano daw yung amo niya daw isang diplomat nagtrabaho sa diplomat parang embassy din ba. So, ganon, mga kabayan ko dito sa Kuwait, mga friends ko, mga suki ko, kung ano man ang mangyari sa akin, kung mahuli man nila ako, or ano man, wala problema sa akin. Hindi naman siguro nila ako papatayin. Kaya gusto ko lang siguro, nag-video ako ngayon, nag-live ako para malaman ng mga kaibigan ko, yung mga suki ko, baka hindi na ninyo ako makontak. Kasi ang sabi ng taga, nung tumawag sa akin na taga-embassy, na ano daw, hinahanap daw nila ako, yung account ko sa Facebook ko, Dave. Hinahanap daw nila ako ngayon. Sabi ko, hindi ako dapat magtago. Well, kung nagawa ko yun, na magsundo o saan ipahatid, ano ngayon? Di ba? On-call taxi po ako. Kaya, kung ano man ang mangyari sa akin, mga kabayan ko, mga friends ko dito sa Kuwait, okay lang sa akin kahit hulihin nila ako, wala bang problema. Basta yung kababayan natin, natulungan ko lang, or ano, basta wala akong, hindi ako guilty sa mga ginagawa ko. At this point, maybe call on stage Mr. Freddy Aguilar. Hindi ko alam kung ano mangyari bukas o sa susunod na araw kasi ang tawag sa akin, hinahanap na daw ako ng gobyerno ng Kuwait. Iwan ko kung police or ano, Moy daw ang tumawag sa embassy tapos yung embassy tumawag sa akin. Okay lang. Wala akong dapat pagsisihan basta importante. Nakatulong ako sa kapwa ko dito sa Kuwait na inaabuso sa mga hindi magandang ugali ng mga ano nila. Yun na lang kabayan. Ingat lang kayo palagi at ipagdasal nyo na lang ako. Basta ako, kung ano man ang mayari nito ngayon, wala naman akong dapat
katatakutan. Basta nagpapaalam ako sa inyo na kung hindi man ninyo ako makontak sa mga ilang araw, basta alam nyo na kung anong nangyari. Sana lang maganda kung magkausap-usap man kami ng gobyerno ng Kuwait sa mga ginawa ko. Wala problema, harapin ko sila. Basta ingat tayong lahat dito. Wala, okay lang yun. Inaamin ko naman yun na tumutulong ako sa mga kapwa natin dito na inaabuso. Pero doon ko naman dinala sa embassy. Salamat kabayan. Sana maayos na ang lahat.